Si Rey Nambatac nalatagan na ng bagong kontrata at si Henry Walker naman ang susubok bumuhat sa rain or shine. Panibagong yugto na naman para kay Rey Nambatac. Ito ay matapos nga siyang bigyan ng 3 tong kontrata ng Rain or Shine Elasto Painters, at hindi lang dyan nagtatapos yan mga idol, dahil ang kontrata na yun ay maximum deal. Ang ibig sabihin ay sasahod itong si Rey Nambatac ng 420,000 pesos kada buwan at malinis na 15,120,000 pesos sa loob ng 3 taon niya, at pwede pa yang tumaas dahil sa mga bonuses. Sa nakalipas na Philippine Cup ay nag-a-average si Rey Nambatac ng 11.3 points, 4.1 rebounds, at 1.9 assist, na pangalawa pagdating sa scoring sa Rain or Shine, kasunod ni JV Moken. Magandang achievement ito para sa former Letra Knights champion na mas pag-igihan at pagbutihin pa ang kanyang laro, at para maipakita niya sa kanyang koponan na hindi sila nagkamali sa pagbigay ng 3-year max deal kay Rey Nambatac. Si Henry Walker ang napili ng Rain or Shine Elasto Painters na pangunahan ang kanilang koponan ngayong paparating na panibagong conference ng PBA. Isa si Henry Walker sa mga nagbabalik import sa PBA dahil dati na itong naglaro sa Alaska Aces noong 2014 at sa NLEX Road Warriors noong 2016, at 2 beses naman siyang naging import ng Blackwater Elite sa magkasunod na taon, ito ay noong 2017 at 2018. Si Henry Walker ay 34 years old pa lang naman at kayang-kaya pang makipagbanggaan sa PBA, at dahil hindi din naman siya nababakante sa laro, katunayan ay noong 2019 to 2020 season ng Japan B-League, ay naglaro siya para sa Shiga Lake Star, at nito lang 2021 ay naglaro naman siya sa Club La Cancha sa Venezuela. Sa tulong ni Rey Nambatac at ng buong koponan ng Rain or Shine Elasto Painters ay makuha na kaya ni Henry Walker sa pang-4 na tapak niya sa PBA ang matamis na championship. Comment your opinion mga idolo tungkol dito, at paki-like na rin ang video natin, pa-subscribe na rin bilang pagsuporta, at i-click ang notification bell para updated ka sa mga latest sports news. Salamat sa panonood mga idolo, adios. Para sa'yo ang laban na to.